Dalawa kasi. Shoutout po. Mag-sardinas muna ako. Wala isda. Sige sir, sige sir. Thank you po. Ito na yan, sir. Osa natin papalo, hasa-hasa. Alright, so ang dami pong isda ngayon sa Malabon Fish Market, no? Dagsa po. Sobrang dami po ng isda ngayon na binibenta po ngayon dito sa Malabon. No? So yan po yung mga kanilang paninda po dito, no? May mga presyo na po ang kanilang mga isda. Okay, alright. So, isang magandang umaga po at magandang buhay po dito po sa Malabon Fish Market, no? So, update po tayo ng mga presyon po nila dito ng mga panindang isda at hipon po sa Malabon. So, nakikita naman po natin ang dami po ng tao, no? Dagsa po ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, talagang dinarayo tayo ng ating mga kababayan. So, samahan nyo si Boss Lando mag-ikot. Tara, let's go! Sana maglabas. Check. Hindi na natin tumubos to. Tawad ka? Hindi ba? Sakali lang, ikaw naman eh. Gusto ko ito.
Laganan. Dahil nakalate pa. Hello. Hello. Idol mo, idol. Idol! Pakiawi mo na yung balisa nila. May pakiawin mo na para makapwesto siya. Makapwesto siya dito. Sa tao ah. Idol. 130 lang. Ano mo? Yan, galat ka na. Iuwi mo na sa inyo yan. Teko na tayo. Nananagalap na tayo. Alam pala namin kung maliit. 340 na pisahon niya yung galing maliit. Yung mangilo, ito isang kilo. Eh, 220 na lang yun. Rupa, matumal ngayon, Rupa, linggo. Umal no? Sa bakasyon may tao. Pansin ko nga eh. Dami. Ipon, damag sa ring ipon. Mm. Pagpili pa nga ako. Hapon. Ayun o, ay bawas mo lang. Ikot mo na ako.
150 po. Sabi nga namin kay mama yan. Wala na. Ilan sa'yo? Sandal lang yan, te. Ilan? Sandal ka lang yan, boss. Ito na lang yan. Dalang yan. Ito. Sige na, ganda kaya. Okay na. Ganda lang, ganda. 50 lang, 50. 50, sanda na lang, oh. Quality. Tingnan na lang, 50 lang yan, 50, sanda dito. Yaman na lang. Ah, 50 lang, 50. Kanya rito? Sanda lang yan, mami. Yan, sabihin ko yan. Hindi ka magsabaw dyan. Nanay. Shoutout po. Mag-sardinas muna ako. Wala na extra. Sige, sir. Thank you po. Baby ka na yan, sir. Manunurin mo yan. Ayan si Sir Espinosa. Ako pa natapos sa YouTube. O, saan natin papalo? Asa-asa. Sira ulo ba sila? Kasi alam nila ba ano, si iiwan sila. Wala, may pit-pit tao, iiwan sila. Alright, so ang dami pong isda ngayon sa Malabon Fish Market, no? Dagsa po, sa sobrang dami po ng isda ngayon na binebenta po ngayon dito sa Malabon. So nakita po natin ang ating pag-iikot, no? At ang tumpukan din po, mas pinarami po dahil sa 50 pesos po, tumpukan na po at may maiuulam na po kayo sa pagkainan at sa buong pamilya po, no? So yan po yung mga kanilang paninda po dito, no? May mga presyo na po ang kanilang mga isda. Ayan taga. Nagtamba ako ng naman yan. Bawat benta ka, namamahalang ba ito?
So sa ganito mga oras po, dagsa po ang tao dito sa Malabon Fish Market. No? Marami po mga namimili po nating mga kababayan at dinarayo rin po dito sa Malabon. Shout out. Shout out, kuya. Driver. Hey. Nandito kami sa Kreng Kreng. Kreng, kreng, isda puntuan, isda Okay, alright. So, nakita po natin ang sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no? So, sobrang dami po ng tao at sobrang dami rin po ng isda at hipon dito sa Malabon Fish Market, no? Hindi ko na po in-update yung tanungan sa mga ating tindero at tindera dito dahil yung mga paninda po nila ay may mga price na po, no? So, nakita pa naman po natin kung gaano karami ang tao na namimili po ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, maraming salamat po at mabuhay po kayo. God bless po. Bye-bye.